Hello! Welcome to my channel. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang aking napakagandang front garden. Tingnan nyo oh. Yan ang aking front garden. Amin actually ng aking neighbor. Shared garden namin ito ng aking neighbor. Ngayon, tingnan nyo guys, itong napakagandang plant na ito. Ang pangalan ay Magnolia Stellata. Iyan ang napakagandang bulaklak na ito dito sa aming front garden. Spring front garden. So, pero ayon sa lupa mayroon ng lumalabas na panibagong plant. Ang plant na yan ay palaging nandyan lang yan. Namumulaklak lang siya during summertime. Ang pangalan niya ay hortensia din at ang kulay ng bulaklak niya is puti. So, pero ibang klaseng hortensia siya. So, summertime, ang garden na ito natatransform na napakagandang garden din. So, at this moment, ito ang sitwasyon ng garden na ito. So, ang plant na yon, nagkakaroon din siya ng bulaklak ng violet ang kulay during summertime. So, I will post again a video during summertime pag na-transform na siya na napakagandang garden. But anyway, ito yung aking first video na plants, Mayana plant, at saka itong isa hindi ko alam ang pangalan, at saka itong aking aloe vera plant. Ngayon guys, dadalhin ko kayo sa aking back garden para makita nyo naman ang itsura ng aking back garden, kahit messy pa ang itsura niya kasi nga ano lang, springtime lang. During springtime, iyan ang itsura, very messy. Pero in the summertime, natatransform ko siya sa napakagandang garden. Napakagandang garden kasi I believe na mayroon akong greenhouse. So, kaya nagiging a little paradise ito sa akin during summertime. Ngayon, kasi spring pa lang, nag-umpisa pa lang ang lahat-lahat na mabuhay ulit after that very cold season, winter time. Ito green na naman, nagsilabasan ang mga dahon. Ang kulay niyan is red. Tapos ito, ang kulay ng bulaklak niyan is yellow. Tapos ito, ang kulay niyan, ang bulaklak niyan is white. Tapos ito ulit ang isa pang klaseng hortensia. Ang kulay ng bulaklak niya is pink. So ito din pink. At iyan ang iba pang plant. Hindi ko na lang mabanggit lahat ang pangalan kasi hindi ko naman memorize lahat ang pangalan ng aking plant. Pero iyan ang sitwasyon niya at this moment. Hindi masyadong attractive tingnan, pero I promise you, during summertime, matatransform ko ulit yan ng napakagandang garden. Ito ngayon, yung tulips ko, mabuti ka mo, naglabasan din ang nagkaroon din ng bulaklak. Ang pag-aakala ko hindi na siya mamumulaklak, mabuti na lang kamo may nagkabulaklak pa. So tapos ito, family of hyacinth siya, ang kulay violet na yan. Armenian grape hyacinth ang pangalan niya. Tapos ito naman, in the summertime, namumulaklak din siya, nag-uumpisa ng lumabas yung mga nabubuhay na ulit. Ibig sabihin,
ayun na nga, magkakaroon naman siya ng panibagong buhay kasi ano din siya, all season plant din. Pero itong Armenian grapes na ito, mawawala na siya in the summertime. So, itong aking hortensiang ito is ano din ito, yun na nga yung nasabi ko na all season plant. So ibig sabihin nandyan lang siya all the time. So ibig sabihin umulan bumagyo, ayos lang, nandyan lang siya, hindi siya mawawala. So bumabalik-balik lang siya. So guys, ito ang aking video for today. I hope you like it. So please don't forget to subscribe, to support me in my channel. Okay, bye bye. See you on my next video.